Yung anak bitaw, murag yung nga na to. Murag dugay na. Nakasubay man jud ka nga niya. Murag dugay to sila na. Naredisan. 2017 maupa na. Oh, rentayetin pa rin. Yes. Sakto na ni. Kung niya mo ipapangita ninyo. Di ba sir, ako kung pagkasabot ni Sir James, release asa ni Jack kung asa yung pangayon. So, inigma, kung ano na mo ganin nga mo niya ang pangayon, mo na yung kalkalo no. Mo na yung pangitaon. Kaya ka mang ipangita kay payroll man. Payroll list na na. Sakto ang pagkasabot sir? Okay. Muna yung okados budiga. Sige. Asa na ito na ko. Asa nakita ni Budiga sir? Nga to squad. Asa. Kaya na ko na rin yung sir? Aw mo ko. Ba na kay hapon naman? Okay mo. Mag-prepare mig lakas wa. Sige. Panay sir. Ay. Sige sige. Amo ra nang kuanan. Bye.